Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Ako nga pala si Pot at ngayon ay ibabahagi ko ang aking maikling karanasan patungkol sa SIM card na dito. Isa ba kayo sa mga nangangarap o di kaya naman ay nagtatanong kung pwede ang dito SIM sa inyong cellphone? Kasi makikita natin sa mismong website or sa Facebook ng dito ang mga supported phones niya. Ang kaso, paano kung wala doon ang iyong cellphone? Katulad na lamang ng cellphone ko na Nokia 7 Plus. So sa list of supported cellphones ni dito, wala doon ang Nokia. Pero hindi tayo sumuko. Meron tayong mga bagay na titignan para makita natin kung pwede ang dito SIM sa ating cellphone. Pero bago ang lahat, nais kong batiin ang Dito Telecom Company ng happy 1 million subscribers. Ano ba ang titignan natin? Alam ninyo, ang signal, nakaasa yan sa tinatawag nating mga frequency o yung mga bands. Ang dito ay hindi niya supported ang 3G pababa. So, 4G lang ang bands na supported nito. Ngayon, maraming klase ng bands. Depende sa lisensya o sa prangkisa na meron ng isang certain telecommunications company. Ni-research ko na ang mga bands ng dito 4G. Meron silang band 1 at 2100 MHz, band 34 at 2000 MHz, band 28 at 700 MHz, band 52 at 3300 MHz, band N78 5G at 3500 MHz, band 41 LTE or LTEA or LTEA Pro at 2500 MHz. Ngayon, sinearch ko yung specs ng Nokia 7 Plus patungkol sa network nito, mga supported 4G bands. So, meron siyang band 1, 3, 5, 7, 8, 20, 28, 38, 40, at 41. Yan ang kanyang global 4G bands. So, meron din sa pang China. Kung pagkukumparahin natin dito, merong band 1 ang aking Nokia 7 Plus, which is meron din ang dito na frequency band. So magkapareho. Diyan pa lang, makikita na natin na gagana si dito sa aking phone basta mayroong band 1 doon sa tower ng dito. At kung papansinin pa natin, meron pa tayong band 28 sa aking Nokia 7 Plus at ganun din sa dito. At ang huli ay ang band 41 na meron din ng aking Nokia 7 Plus. So all in all, meron po tayong tatlong supported dito bands. Pero hindi pa ako nagpa-kampante. Siyempre, ang pinaka-the best sa lahat ay yung susubukan natin. At maganda kasi meron tayong kakilala na mayroong dito SIM doon sa La Union. So, hiniram natin yung SIM niya, sinubukan natin, at ayun nga, meron siyang signal. Pero, hindi ko pa rin ma-activate ang LTE o yung kanyang 4G mobile data. Bakit? Meron pa kasing kulang. Kapag napansin mo o nakita mo na mayroong signal yung phone mo while using dito, ay supported na yan. Pwede mo nang gamitin yan. Ang sumunod na ginawa ko ay pumunta ako sa aking network settings, sa advanced, sa access point name, o dito makikita ninyo yung aking
network ay dito. Naka-dual SIM kasi ako. Yung access point niya ay dapat meron ito. internet.dito.ph. Kung wala, i-click natin yung add APN at pwede ka nang mag-edit ng access point. Pwede mo nang ilagay ang dito. Tapos press OK. Then, the APN, internet.dito.ph, ang ilalagay nating APN dyan. Then, wala na po tayong babaguhin. Pag na-select na natin yan, at okay na yung ating dito APN, ay wala na po yung problema pag clinic mo yung iyong mobile data. Maganda ba ang dito? Yes, maganda ang dito kasi kakaunti pa lamang ang gumagamit ito. Hindi pa siya highly congested. Yung network traffic niya hindi pa ganun kalala. So you will experience fast and responsive internet dito sa paggamit ng dito SIM. Napakamura po ng kanilang mga promos. Mayroong 99 pesos and 199 pesos. For more information, pwede po ninyong puntahan ang kanilang website kung papaano mag-load, kung papaano gumamit ng mga promos na ito. And last but not the least po, kapag meron na kayong dito SIM, gumana na ang 4G mobile data, meron ng signal, ay kailangan ninyong i-download ang dito app. Ang pag-login doon, ang gagamitin ninyong username ay ang iyong dito number. At sa password naman ay magsisend ng temporary password through text message ang dito once na naisalpak mo ang bago mong dito SIM sa iyong cellphone. Pagpasok mo sa dito app, enter dito number, then ang iyong password. Once na nakapag-sign in ka, makikita mo yung load balance, yung available data mo. Meron pong free 1 GB ang bagong SIM card ni dito. Then buy promo, buy load, share load, load history, and so on and so forth. Oh, bago pala ako matapos. Kapag dumami na ang subscribers ng dito SIM, like the other telecom companies, doon natin makikita kung magiging stable ba at consistent ang signal or ang speed ni dito. Diyan kasi nagkakatalo-talo ang mga mobile telecommunication companies sa consistency at stability. Ito ay nagbabago, depende sa network congestion, sa dami ng subscribers, sa dami ng mga taong gumagamit, at syempre sa mga network loss due to climate conditions, weather conditions, and so on and so forth. Ang kinaganda ng meron na tayong third telco ay, syempre, number one dyan, madidecongest ang network usage ng ibang telecom companies. Pangalawa, magkakaroon ng kompetensya pagdating sa mga promos, sa load, sa mobile data. So, it's a plus for us na mga consumers kasi makakapag-expect tayo ng mas mabababang prices pagdating sa mga promos and even plans. So, once again, congratulations po sa Dito Telecommunications Company for having 1 million subscribers. Salamat po!